We don't worry about tomorrow. We just do what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Good afternoon, 12:15 na. Ito pala yung lunch ko, yung tira kagabi. Nakapag-impake na ako kasi today, alis kami. Naliligo na si Jan after kung kumain ako naman yung maliligo. So, ang sarap nito, promise. Good afternoon. Ito tayo sa car, 1:45 na. Hindi ba naman yan? 1:45. Pupunta tayo sa school ng mga bata kasi pipick upin natin si Holly. Si Holly lang yung isasama namin sa Adelaide. And yung boys, kila Auntie Mal magstay. And today, meron din silang foodie training. So, bababa na sila dun sa bay. Sa school ba sila sasakay, pero sa bay na sila bababa. And later, pipick upin sila ni Auntie Mel. And this weekend, long weekend pala. So, Monday, walang pasok sila kuya. Lahat kasi long weekend. Adelaide Cup ata. And sa school nila kuya, meron silang tinatawag na school free day. So, hanggang Tuesday, walang pasok sila kuya. Pero hindi namin pwedeng isama sila kuya kasi si Kuya TJ, meron siyang golf championship Sunday. Yes, may golf championship. Kung maalala nyo, nung last weekend, hindi itong weekend, 2 weeks ago, nag-golf si kuya nung Saturday. Nung time na yun si Jan nasa Adelaide siya para magpa-check up. So, ngayon kasama si kuya sa championship. So, Sunday, si Auntie Mal ang magda-drop off sa kanya sa golf course sa Sunday. And then, Monday, Tuesday, kila Auntie Mal sila. So, kaya hindi namin sila pwedeng isama kasi si kuya may ganap and may foodie training. And si Sak, meron din siyang ganap. Nakabook si Sak for, when is Sak going on for bike ride? Saturday, ida-drop off siya ni Auntie Mal sa somewhere dito sa Mount. Yung parang hill siya na magro-ride sila ng bike with other friends. So, nakabook din si Sak dyan for Saturday. So, mayroon silang kanyang-kanyang ganap, guys. Kung malilit pa yan, kasama namin yan. Pero ngayon, meron na silang mga binubok na sarili nilang gala kasama mga kaibigan nila. Kaya si Holly lang ang ating isasama sa Adelaide. And ang balik namin is sa Monday. And yeah, bukas yung operasyon ni Jan. Saan maging okay ang lahat. Umaga, alas 9 ng umaga yung kanyang operasyon. And alam nyo ba na, alala nyo, nabanggit ko sa inyo na nawawala ko yung lens dito. Nahanap ko siya. And then, ngayon lang, bago kami umalis, nilagay ko dyan, nililinis ko siya. And then, naiwan ko yung wallet. Sabi ko, balik tayo, babe, kasi naiwan ko yung wallet. And then, nililinis ko siya. Then, bumaba ako, hindi ko na alam kung nasaan siya. Nawala na naman. Hindi talaga siguro yung para sa akin. Hopefully, nandun lang siya sa sa ground, kung saan nagpark si Jan, kasi bigla lang akong bumaba kasi hawak ko na siya, nilagay ko na dyan bago kayo umalis, kaso nga lang may nakalimutan ako kaya bumalik kami. Ay, hindi ko na mahanap. Nakuha ko yung wallet, yung lens naman yung nawala. Sana talaga hindi madaanan ni Auntie Mel kasi mamaya pupunta pa yung mga bata after ng foodie training, babalik sila sa bahay para kunin nila yung kanilang gamit. Ready na yun kasi ni-ready na nila yun, andun na sa labas yung bag, mga nila, gamit nila yung bag. And si Sak, dala niya yung PS5 nasa bag niya na. Kasi Sunday hindi siya sasama sa sa golf kasi wala naman siyang gagawin doon. So mag-PPS siya kasama si Uncle Chase. So pinadala rin kasi ni Auntie Mel kasi para may gawin si Sak doon para hindi siya ma-board kasi medyo matagal-tagal sila kila Auntie Mel. Kasi nga Monday pa ang balik namin. So yun na nga, nawawala ko yung lens kaya hindi nyo makita si Johnny Boy. And slightly kulot tayo. Madalian lang. Hopefully tumagal siya. Mabilisan lang tong air wrap. Ay, nainis ako guys. Kasi talaga hawak ko na siya. Linagay ko na malabo lang siya. Kaya nilinis ko. Tapos naalala ko na iwan ko yung wallet. Tapos sabi ko balik tayo babe kasi naiwan ko yung wallet ko. Tapos pagbalik namin sabi niya sige kunin mo. Dito ko yata linapag sa lap ko. Tapos bigla akong baba.
Hindi pa naman yung tutulog kasi maliit lang talaga yun. Kanina ko pa siya nahanap dito na sana dito siya nahulog sa loob ng car. Pero hindi. Sana hindi talaga siya madaanan ng sasakyan ni Auntie Mel mamaya. Sana talaga hindi siya madaanan ng car ni Auntie Mel kasi kung wala dito, nandun talaga yun sa ground. Hanapin ko yun. Sana mahanap ko. Malapit na tayo sa school ni Holly. No, that's not it. Sabi ni Jan, lunch pa lang daw ng mga bata. 2:00 ang lunch nila. Why 2 o'clock their lunch? Zachary here and then Kuya that side. Kasi si Kuya, iba yung kanilang para yung kung saan sila pwede maglaro. Doon si Kuya sa kabilang side, dito si Zach. Yeah, kasi yung mga bata nasa labas pa. 1:51, lunch pa ng mga bata. So, si Holly nandito yan. Ang cute. Lahat talaga sila may hat. Bawal silang lumabas na walang hat. Nakakamiss ang ganyan. Nagdidig ka ng ng lupa. Ang cute ng mga bata. Pasok na tayo dito. Do you think Holly's their hand? Is that That's the ice cream. well, she was still flying. You think? But you told her that you're gonna pick her up lunchtime, right? 2 o'clock. 2 o'clock? It's only 1:52. So, pumunta na dun si Jan. Wala na yung mga bata kasi nag-bell na, nagsipasukan na sila and si Jan pumunta na dun sa office. Hindi ko talaga makita dito, hinanap ko. Bakit ko kaya yung nilagay dito? Tapos kasi nagmamadali rin kasi akong bumaba nun para hindi mainis si sir. Tinitingnan niya rin dito, baka rin nahulog ko dito. Hindi kasi nililinis ko talaga yung lens kasi malabo siya. Sana hindi ko na lang nilinis. Pero blurry, malabo talaga siya kaya kailangan talaga siyang linisin. Kukunin pa yun ng teacher sa classroom niya. O yung nasa office. Mahangin. Kanina pa hinahangin tong buko nung bumalik nga ako dun sa bahay. Ang lakas ng hangin. Buti naman, nagstay pa rin kahit hinangin siya kanina. As in, sabog siya. Ayan na yung mag-ama. Ang cute. Makikita nyo. Kita nyo ba? Ayan, naka-sombrero si Holly. Put your hand in there so that lines up together. Hi! Hello? Hi, Baba. Is it lunchtime? No. Oh. End of lunch. End of lunch, yeah. Oh, rainy. Okay, change your clothes. Yeah, that one. Dress Yep. and coffee. Okay, let's go. Daddy, wait, I go get changed first. Yeah, go change first. Welcome, this is your life now, the wasteland where we all take a vow. Meron pala ako dito niluto sweet potatoes. Ha? You don't want it? I don't like that shit. Oh, you don't like it? Alright, then mommy will have this. Ba? Meron akong aioli din. Yeah. Are you still full? Kasi ka-lunch niya lang eh. You're still full. What did you have? Hot dog. What did you have? Lunch order pala Hot sila. dog in a roll with sauce. Lunch order sila kanina so hindi ako gumawa ng lunch. Ano lang, fruits lang and snacks yung prepare ko kanina. So kain muna tayo nito. Ayan. Sarap kaya nito. Yan ang sarap ng aking pinakita ko sa inyo yung mushroom soup. Sarap nyo guys.
Ganun na lang gagawin ko pag gusto ko mag-soup na madalian. Tapos yung rice niya, iba yung bite. As in, meron siyang something na parang nanamnamin mo siya. Basta masarap siya, i-try nyo. Mom, there's more fruit in that. Yeah, I cut some oranges and Cabbage? apple. Yeah. Yeah. Lady. Meron yung orange and apples din. So yeah, Yeah. careful. Tayo ko lang yung lens natin. Hindi yung makita si Jack. Okay. You're gonna get chocolate dust. Wala, I have my chocolate black dyan. I thought it was slipping out like this. Oh, that's the oranges. I have apples there, Baba, in Yeah. separate box. You see it? Yeah, it is. It might be a little bit citrusy. I squeeze some lemon para hindi siya mangitim. Yeah. You alright? Yeah, I'm fine. Yeah. Apples. Nakakain siya ng madaming apples habang hiniwa ko siya. Yan yung apples, kung maalala niyo na nakalimutan kong hiwain papuntang Landmark. Wait. Okay pa siya. Ang tagal niya na, pero ang ganda pa rin ng apples. Kaya iniwa ko na para hindi siya masira. Nice, no? Yeah. Is it sour? Mm-hmm. A little bit. Yeah. Mama? Daddy had enough. Mama? No, I'm good, Baba. Later, I will. So, tara mahanap ko yung lens. Pasensya na kung paulit-ulit ako kasi nasaya ko siya nung nakita ko siya sa bag. Kasi akala ko nawala ko na siya. Yun na, natuluyan. Sana mahanap ko dun sa driveway namin. I think I will see it there, huh? In the driveway. Because I had it. I'm on the grass. On the grass. You think I might see it? No? Why? What, Mom? I might if it's there, but Yeah, for sure. What, Mom? No, I'm good. The lens, Baba, I lost it again. Kasi nilapag ko talaga siya sa ano ko dito. Kasi akala ko dire-diretso na kami kasi akala ko wala na ako naiwan. Andala kasi namin car, yung car niya, hindi yung car ko. We always So yung wallet, lagi yun nasa car. lose the lens, Mom. Ano daw, Mom? How'd you lose it? I was cleaning it using my clothes, and then I suddenly remember my wallet. Then I forgot, and then I hop off in the car, forgetting that my lens is on my lap, and I drop it on the ground. May tubig din tayong dala. Ang lamig nito. If you want water, Papa, I have cold water here. Yeah, I want some water now. Now? Yes, please. I don't need to touch. Papa, oh, bigat. Thank you. I really sweat. Kaya nakalimutan ko yung pillow. Maganda yung pillow na dinadala ko kasi maganda mag-edit doon. Kaya nakalimutan ko din yun. Saan ko nakalimutan ngayon? Ayun lang naman. I can cross the road.
guys. Nakapasok na kami sa Adelaide. And si Holly, nag-karaoke siya sa dito sa car, nag-tiktok kami, siya lang. And hindi siya nakatulog, ang ingay, diba? And nag-edit tayo as usual. Nag-edit tayo. Oops! May dinner pala tayo sa Tower with the girls. And yung pinabook nila is 6:30 kasi sabi ko 6:30 kami darating, kaso na na traffic kami kasi may road work doon sa dinaanan namin. Kung maalala nyo, nung papunta tayong Grand Mart, meron din na gano'n na road work doon din sa area yung, pero medyo malayo kasi lumiko tayong border town sa sa unahan pa ng Keith. So doon kayo na traffic. So yeah, yun yung update natin. And si Holly, ayan siya. Yeah, malamig yung aircon. Mainit, pero mainit guys. Kasi yung aircon dito malamig. And hiniram ko sa kanya kasi naiwan ko yung pillow. Hiniram ko to para para meron ako ditong patungan habang nag-i-edit. Kasi mainit yung laptop. And sina-charge natin siya gamit yung charger ni Jan. Kasi palobat pala to. So yan yung update. And I think si Lyra hindi makakasama kasi nag-golf ata si Tony. So kikitain niya raw si Tony dun sa golf. Dun daw siya magdi-dinner. So baka si Kat lang tsaka si... Excuse me, Mom. Yeah. Yes. Did Tony do golf? Yeah. I didn't know that. Yeah, Tita Tony playing golf too, Baba. And dito, ang dami nga yung guys, dami kaming nakikita mga not cars, caravans and mga trucks. Ang dami talaga, as in sobrang busy. Sobrang busy. And then yung caravans kasi maglo-long weekend, so nag-start na silang siguro pinull out din nila yung mga bata ng maaga sa school para makapag-long weekend sila. Kasi Friday bukas Friday, ngayon Thursday, pero yung iba maaga na siguro nag-start ng long weekend. Are we turning, ha? Hi! Buti hindi yan ang sinuot ko dahil. Ito sana susuotin ko. Sige, mag-shoulder kaya ako. Yan, kararating lang nila. Hi, guys. Hi. Tingnan mo naman siya, naka-mock up. You're so pretty. Hindi. Nakaganyan na ako. Di ba para sa sala natin yan nabili ata? Sala. Tawa na. Ito naman nakatawa agad. Uy, how about me? Hi. Ikaw na talagang may bow. Bantayan mo yan. Tawa siya na tawa kay Tito dyan. How's your bow? Gutom na siya. Alam mo ba na? I thought I was going to walk straight in with you on the table. Never wait home again. I didn't know. I thought you were going to be home at like... Picked up early. Ayan na sila. Hello. May school ba siya or dancing? Mayroon. Wala. School. Hello. School lang. School talaga. School talaga. First time mo sa Tower? Bininyagan mo. Kaya nga, bininyagan niya. Nagsuka na naman siya. Nagsuka na naman. Nagsuka na naman siya. Andito na ating Sisi Cathy. Nag-order na kami. Gutom na may. Ako? Dito tayo. Hindi nyo sila makikita. So, manood kayo ng vlog nila. Walang vlog. Uy, in fairness, nakarating ako, kulot pa rin ang buhok ko. Kinakailan mo kinala? Hindi lang, kanina. Kaya nga, sabi ko, akala ko hindi kasi hinangin-hangin to kanina nung pagtakbo ko sa pagkuha ng bali. Kabali talaga ako kay Sir. Ay, sa akin yan. Uy, parang masarap yung arancini. Yung balls. Depende kasi sa nagawa. Pero masarap. Ang weird, no? Yeah, weird nga. Masarap siya. Ang weird ang lasa niya. Masarap.
Ginanch mo? Masarap. Hindi, natry ko na. Hindi eh. Oh, yeah? Makinig naman kasi ano sila sabi. Hindi kasi siya nakatingin sa'yo. Masarap. Ayun, ginanch. Bakit pinipilit yung arancini balls? Ayoko na arancini. Masarap yung arancini balls. Oh, yeah. Iba na yung ano nila. The other side of the park there. Walang Asian. Turn down the road. Sulit Just the ang other lasa. side of that. I then just as you come in, just past where you come Wala na in. yung ano. Pero nandito pa din ba yung ano? Ano nga rin yung chicken? Wala, matagal na yun. Nakailang ano na bebe? Wala pa ba? Wala na. Wala na yung waffle. Wala na. The other side of it, No, natawa ko. Matagal na yung wala. Ah, yung chicken burger? that side of it is already Wala na coming. yung crispy chicken burger. Just as you Baliktad come ko. out. Dapat pala ganyan siya. Alam, may barmati pala. Kaya nga sabi ko sa'yo kanina. Save lives. Ano gusto mo gawin bukas? Kasi meron tayo after ng ano ni Arlo. Wala Ano? Gusto mo, asa may gusto kang puntahan? Gusto ko kayo magpagupit. Oh, so ano? Hindi ko alam. Matagal ko nang gusto magpagupit dito. Ito na yung ating order. Ito yung crispy chicken, boneless. And ito is yung dip. May guacamole siya. And salsa. What did you So, say, yan yung Ayla? aming dip. Yan yung akin. Ano lang to? Entree. You want that for school? Are you sure? Sige. And sa mga bata, ayan. Gusto mo ng gulay na? Nugget. That's good, Baba. Sabi niya, ang sarap daw. Oo. Pero Sa dressing. Ang sarap, pero yung mukha na siya. I don't want to eat this. It's not healthy. Oh, wow. Okay. Very good. Give it to Daddy. Don't eat the deep fried stuff. Oh, yeah. Good job. Si Holy Burger. Doon. Garlic Just bread. eat the lettuce Ano one. dalawa? Okay, yeah, go for it. Oh my gosh, yung anak ko namumukbang na ng gulay. Kay Jan, schnitzel. Pareho sila ni Dan. Is that chicken? Chicken. Tapos na pala kami kumain. Hindi ko naubos yung akin. Ayan. Ay, hindi nyo kita. Ayan, meron pa yung chicken. And si Race din niya naubos yan. Sikat, masarap yung order niya. Nag-dessert na rin pala yung mga bata. May ice cream kasi yung kids meal. And yung tatlo, nag-tiktok yung tatlong girls. Ay. Yeah, nag-tiktok sila. Ayaw pa nilang umuwi. Holly? Tinawag ka na kasi. Uwi na tayo. Oh, we're going home. Ito din, oh, iba din yung Outfit. Naka siya. Bakit ka na naman galit? Nagdudugo yung kanyang ipin. May duguan tayo. Okay. What happened? Parang hindi hindi na magkikita. Kala mo na mag-boyfriend, girlfriend. Ay, nice. Doon lang malamig sa tower. Grabe yung aircon nila. Sista pala to si sis. Kaya? Kasi grabe yung ano. Oh, cute. Bye-bye. paa niya, ano talaga niya. Ilinrap niya talaga. Bye to Holly. Bye. Bye, farmer. Bye, farmer. Galit siya pag tinatawag siyang farmer. Lagot ka, Tita Kati. I'm not a farmer. Cute. Dito na kami sa bahay nila. Papakainin natin to si Indy. Come on, Indy, come here. Come here. Indy, come here. Indy, here. Come here. Uy, alam niyo din, lumingon din siya. Indy. Indy, hindi nga lang nakita. Indy. Indy, here. Indy, crawl. Indy. Indy. Come on. Oh, hello. Hello, go. Abang piano. Abang piano. Is this my gift? Ito yung naiwan niya na gusto niyang ibigay sa akin last time nung birthday ko. Thank you, Baba. This is so pretty. What do you say to Tita Manay? Well,
welcome. Happy birthday to Tita Minay. Ito kasi ang regalo hiningi niya talaga sa mami niya. Thank you, ate. This is so pretty. I hope that. Saan yan na, ano? Naubos niya yung gatas. Akala ko kulang pa, umiiyak. Gas lang pala. Kailangan yung mag-burp. Iyak kasi nang iyak. Akala ko kulang pa. And yung tatlo, ayan, kumakain ng grapes. And tinatry ni Holing tanggalin yung ipin niya. Come on, I'll try. Oh, yan niya din. Awang ko. Gusto niyang patanggal kay Tita Ray. You think if I pull it out, it will... Come out? Yeah. Give me see. Akin na. You trust me. Give me an indie. I-change mo muna yan para patulog. Malay mo mapatulog. Hindi niya alam. Dentista ka or ano? Hindi niya alam. Paano unahin niya? Si Dan tsaka si Jan nasa labas silang dalawa. Hindi pa sila pumapasok. Feed ko na si Indy. Napalitan na ni Reyes. Nakakain ng grapes yung mga bata. Nandun pa rin sila sa labas. Parang hindi sila magkikita dito sa loob. What are you watching, girls? Dress to impress. Ha? Dress to impress. Dress to impress what Dress to impress? person. Dress to impress person daw to. Is that all like costumes or something? Yeah, Any clothes? Girly yung pinapanood nila. Lagi doctor yan. Dentist yan. Ano niya, kung talaga You really nanginginig. think if I pull it out, it will come out? Sige. Don't be scared. This is your idea. You sure? Or you wanna do it tomorrow? Now? Hey, excuse me. Good luck. I think it's ready kasi wala na, hindi na nakakabit yung isa eh. Is it really Look, really it's on, yeah, look. Hindi na siya nakakabit. Yung sa middle na lang talaga. Sige pa, Bob. Hindi na talaga siya nakakabit. Oh. No, I'm just gonna wiggle it like See? you did. Wala. Okay na, sis. Okay na. Middle na lang. Yeah. Yeah. Do you want me to pull it, Holly? No. Do you want your mom do it? Ikaw not gonna hurt you. Ano, kunin na sa ilalim. Wala na. I've done it before. Yeah, well, it was my first time before. I was just lucky. Kunin mo sa pinakailalim, sis. Open your mouth. Why are you scared? No, it's ready, Baba. This is your idea. Come on. No, it's okay. I'm gonna do it once. You're not even gonna feel it. 10:05 na. Hindi ko lang makikita yung ba yan. 10:05 na. Yung mga bata ayaw pang matulog. May pasok si Ayla bukas at si Arlo mayroong sports. And si John, maaga sila alis ni Dan. Kasi yung operation ni John is 9 o'clock. So 7:30 dapat makalis na sila dito. Kasi 30 minutes ata ang drive. Ba't kayo nagwiwigaw-wigaw? Ayan. So yeah, yun na guys. Ayan ko na yung vlog. Mag-skincare na ako. Thank you. Kulot pa rin yung buko. Holly. Where's Holly? Yeah. You didn't see Holly? No? You didn't? Seriously? Is she? Where is she? Here. Where? He's hiding. You didn't see her. She does that all the time, right? She can sleep in these beds as well, like this. Yeah, she said. I know, yeah. Punk. Alright, good night guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good luck, babe. Tomorrow. I'm scared of you, Para right? maging okay ang lahat. Ayan, kulot pang buko. In Nasa iyo ba? fairness. No, right. Okay. What? Yeah, come on. Get him. Because I think